baguman. Pati na sa nagmansari, nakalimut ko yawan, no? Kung siya ka nakaulawala ko kasi ka na sa nagmansari. Pero ang duta, day. Pati tournament, kabalo, unsang dito, unsang urasa, bagaan, so di mo ugnaw, no? Kaya pag mapildi, masuko, sakuha, sakuha pa ang kasuko, sakuha pa ihatag ka ng kuyawan, no? Kung masuko, galing ka, ayaw doon sakuha, kay makasapot kay ka. Unya, maniman, pag madaog ka, lipay kisya, habugiro kayo, nakabalo ka, binadaog ko sa tournament. Unya, wako'y labot, nakabalo ka, pag madaog ka isa sa duta, niya, uga kay siya, sip-sip kayo, bes, asik-asik o kiss-kiss, ano kayo to na ka, iyuta ang duta, bes, ayaw ako kay, gisapon na doon ko sa imo, kuyaw, kay ka makasweet-sweet, pag madaog mo, pag mapildi, gani mo, di ka halos di magiging magpakita sa kuha, biyawa ka siguro, dito ka sa mga barkada, dito pag group 6 mo, kay pagdula mong duta dito, kana, napakay lagun-laguna,